Baka I love you. Oops! Papanam. Ah. Papanam. Ano nga mabit lang? Ti. Pada session mo niya ko. Ano? Ano? Yung oras ka gawid. Nasapa pa yung kwa. Yung kasasapaan. Sigurado kamot lang nga, gawid ka. Uy, ano? Damdaman na isalapay kamot kita. Ay, nakawin na. Promise. What? Gawid ka ah. What? Bakit? I'm home! Ang dami sa ko. Pagpabig sa atituhan. Umaya kong bakit? Give me a hug. Maturog na bakit? Bakit? Pagkatulog mo ko. I love you. Kung namawanan.